Dabaga. Natuyak Vietnamese. Ta mga nakpay, aglansak pay bago agrugi, nagtrabaho, makaturturo ka alaunay. Nyamutan, masatuta ka, gubra tatangalda. Nagsapa kami nga nagaring tatay ka alaunak, payla ko mga grugi nga gubra. Tengka na las 9 na madamdama. Today nga aldaw, may kainam ko natin nga aldaw nga diretso nga trabaho. Kabanban mo. I am so masadot. Uray no alas 10 pala ko mga agreeing kayat kung agreeing ko, nagreeing akong iti. Alas 5 tibigat. Kinanahan ako nga nakaturog. So nga nakabanbanog. Ng mga antay tani. I am mabisin. Thank you so much. That looks so good. Thank you. Natani mga antayon. Nag-iimas mga kitaan. Actually, naimas mata actually dito nga panganan. Vietnamese Sub and Grill. Dito yung Northwest Calgary. It's very, very good. Pabutek idem amin na. Okay na nakitday. Sa among papispisan iti. Papispisan niya day. Papispisan kay ikastidji ulo. What do you call this? Paspasan? Is that it? Paspasan iti lime with the lemon. Tapno dati alsam na nga slight. O diba? Pamparaman. Tapos, syempre, kiwar-kiwar. Laawan talaga ti energy tatangal daw. Diyos ko, I am so makatugtuglap. Sinutikal ding dita kay ibulong. Ramanantay man na naimas. Gimas. Oh my God. Naka-ulakmat niya. 16 degrees dito itataka. Nakapudpudot. As in, nakabarbara. 16 degrees nga. Kita nyo ni napudot mo tikang ka na, bahalatan. Di ba kung nadakat na mayat no kwa, habang nabara, mga kamo tinapudot tap no masisi di tabam. Pay suba di ay, kalalalo siya kaduti tabana nga dapat masisi. Ada iti beef na, dapat iti beef balls na. Speaking of balls, ti kayat ko kumakadjing squid ball, kasi siya fish balls. Magamin dito eh. Actually, adang nagadayo pa yung pagkatangan. So nga, may inibak ti Pinoy street foods. Diyan ay, tinaganan isaw. Isaw tinaganan di Tagalog kung ti Ilocano na di isaw na guray. Tinaganan din salat. No, silat. Kinjikwa, kikiam, kasjay, hotdog. Wala, okay kaya ko dagi jay. Di barbecue, nga nakain imas. Di ngay, mabgatang mo lang kita tabi-tabi. Sumati na imas. Awam mo kasi gamin dito eh. Kinday jikwa. Di ngay orange. Tinaganan di orange. Kaya nga dangin ti quail egg na di unag. Quail egg? Snail egg? No, it's quail egg. Dati quail egg na diunag. Ginaganan di hayan. Basta orange di nga nga iprito mo lang. Nagimas di ay. Anyanagan na di hayan. Ang kumalagip tinaga na. Basta naimas. Nagimas. Sobra. Nagimas. Shit. Kumanagagsiit nga di imas na. Ti content na talaga ti vlog ko pa nagdodorbab niya. Nag-text yung lalaki. One of my lalakis. Sumampat ka no dito yung Gapo, Toronto into the Friday. Nagkita kami man. So, kaslan sa busy na next weekend. Dati in-order ko regular lang. Kaslan agad dun sa. Hangko man maibusan dati, pustaan ta. Aguray, baraan ti taon. Sabado dito itata, weekend ko kuman nga maamag nga ron, panag-ubra nga ron, nga ron nga maramida. Kasi syempre masapol ti kwarta, so nga urin ka banbanog, ay ka ubra lata. Kapag gusto long weekend next week, may long weekend ko nami dito eh. Ken, sumampat ni Liam, di lalaki. Mayak. Kaya yung bang i-vlog ko, di pa naggayanggang ko. If you were to ask me to describe myself in 3 words, gayanggang, sayot, garampingat. Isa pa ay, pugad. Nabsunga ko. Nagkadupay laang ni sa ano nga tanong, may bibus dati. Regular size lang dati ang pahinga large. Gimas di danom. Kuya po. Ang kumaibos dati, nabsunga ko. Jilakaran nila ang antikanong ko. Nagkadupay ni awanan talagang kukayan. Actually may sapa eh. One last. Ala. Nakaiwakas man taon. Obra man no ba yan? Tayo man langan. Masadong ta mga tumador. Yung orasan. Man langan. Babayan. Dorbab.